Guys, good morning sa inyo lahat dyan, no? Ang araw ngayon ay Huwebes, no? Ang date ay 11. So ngayon, mamayang tanghali na yung pasok ko. Kaya dapat kaya na madaling araw ako mga nagsaing. Dapat ako yung pasok. Dapat alis ako maaga kasi pupunta dapat ako ng Pag-ibig ngayon. Maglulog calamity loan. Kaso nag-aambon-ambon para tamad ako. Maambon hanggang ngayon, may bagyo yata. So, hindi na lang pumunta. Baka sa Lunes o Martes na ako pupunta. Kain tayo guys. Walang po yung adobo manok. Kasama ko nakapasok na. Gusto na ko niya last stress. Natulog ulit ako. Hapon guys, umaga lang ako kumain ng kanin pala. So, ginawa ko. Nakakita ko, bumili ako ng saging para tatakam ako. Naglibig. No? Bumili ako ng saging. Saging na saba. May natira pa nga ito o isa. Kinain ko tanghalian, saging, tapos hanggang gabi saging pa rin. Ito, nilagang saging na hilaw pa. Matabang siya. Sa probinsya kasi ganun sa amin pag lalo na maambot o bagyo. Nilagang saging tapos may alamang. May bagoon.
Nakasulubok ko sa trabaho ko. Sabi sa akin kay Erson na kaya bakit hindi nakapasok pala sorry. Top 2 pinangalan ko ng gising yung vlog ko na una yung nakaraan pinasabi ako gumising hindi na ako pumasok ay mababaw talaga yung gising pero tinadya ako hindi pumasok ako gaya ngayon ang hapon yung pasok ko alas 12 na po dito ko ng gabi lalo na ako tulog bumili na ako ng bigas dadalhin ko doon sa barak at nakabili ako ng patola at pupo dadalhin ko siya para doon ako subo matulak mas nakakatipid kasi din doon Santon so andyan na yun pang gusto ko sana kumain mag-aga pa kasi so thank you guys so hindi na makapagsalita subscribe po, no? Mag-share po yung aking video. Also, sa video ko. Dito na nga yung first na buhay. Ayan.